DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Hanap buhay, trabaho, kaaraman sa pagnenegosyo, mga impormasyon para kita mag-asenso. Bagong impormasyon sa sensya as in teknolohiya para sa negosyo. Iyan ang hihimay-himayon sa Negosyo Time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Yes! Negosyo Time na! Itutok na ang sa inyong mga radyo sa malaman ng mga negosyo tips hali sa mga eksperto. Kaiba ang mga regulasyon kan gobyerno. Sabay na, magnegosyo kita. Negosyo Time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Kaiba si former DTI Regional Director Diggs Aguilar, as in Miss Hanelet Pertiz. Negosyo Time na! Marahay na hapon po, alas 2 na naman, hanggang alas 3 kitang uninaan daw, ng Miyerkules, Abril 10, ano po? Garo 1/3 kang bulan nakalampas na naman. Ngunya na daw po importante marin sa tuyong pag-urulayan. Unang-una, ang Legazpi baga garo nagiging tourist destination, dakul na turista. And therefore, the demand for this product na kinakaputan ninda, ang tubig, saro po yan sa pinaka-importanting requirements. At sa ngunya, sobrang tag-init, sobrang init na sa tuyo na mamatian, saro po sila na inaasahan na matauning solusyon para mabawas-bawasan ng init na sa tuyang mga namamatian. So, ang samuya pong bisita ngunyan, hali sa tuyang mga, ang pinaka-manager po pati, thank you for coming, kang Legazpi City Water District. Sila po ang makakaulay tangon yan para magkaigwan ng kalinawan, magkaigwan ng pagkaaram ang sa tuyang mga paradangog itong mga negosyante, lalo na kung ano ang ma-expecta sa tuyang water district, itong mga konsumidores. Maski ang programa ta highly inclined towards sa mga negosyante, pero po importante manggiray ang topic na ini para sa tuyang mga konsumidores. And of course, sa gawos po na sektor na inaabot kang sa tuyang programa, maray na hapon po sa Indugabos. Kay Riba ko manggiraray ang sa tuyang co-anchor from the Albay Chamber of Commerce and Industry, si Hanelet Birtes. Alright, sige po. Diyos maray na hapon po sa gabos na naghihinanyog asin na nag-aantabay po kang programang Negosyo Time na pag Miyerkules alas 2 hanggang alas 3, Negosyo Time na. So ngunyan pong hapon, Sir Diggs, mainit. Kasi po minsan nagpapalo, this week nagpapalo ang satong init digdi sa Legazpi, day nagbababa sa 40. Kaya po very timely ang satuya po na guest, and kita po dakulang pagpapasalamat maski sarong kiblit sa inda, a matter of one invitation sa inda nag-yes agad para po may paabot ang marhay na bareta para sa satong mga kanegosyo time na. So sige Sir Diggs. Siguro Hanelet, panahon na para ipabisto ang satuyang mga bisita. You do the honor. Sige po, sarong mainit na hapon po sa Indo ipinapaabot po kang Albay Chamber of Commerce and Industry. So ngunyan po, day na kita magparapahaloy kasi po sarong oras man lang kita ngunyan na hapon. Ang malugod po ta na sana po ang mga taga-Hinanyog mas lalo sindang makakuha ki informasyon hali sa Legazpi City Water District ang satuyang padabang General Manager si Jesus Enrico Moises Salazar, or otherwise known kay lalata po ta dating Vice Mayor po ini padabang Vice Mayor kang syudad kang Legazpi, si Sir Rico Salazar, GM Rico Salazar. Sige po. Marina hapon, Ma'am Hanelet and Sir Rod. Sir, Asin sa gabos po na naginanyog ngunyan sa syudad kang Legazpi, lalong-lalo na sa konstituente kang asin mga nagagamit ki tubig. Hali sa Legazpi City Water District, digi sa Legazpi, maray na hapon sa Indo. Ayan, sarong maliputo kun po na pang greetings po halik kay GM Rico Salazar. Kaibahan niya po ang Commercial Services Department Manager. Siya po ang sounds like artista daak. Opo, si Barbie Imperial Borromeo, otherwise known as Barbie Borromeo. Tig-ano niya na muna sa Imperial, tabaka na mapagkamalan siyang artista. But siya po ang original na Barbie Imperial Borromeo, ang Commercial Services Department Manager po kang Water District. Maray na hapon po, Barbie. Maray na hapon po, Sir Rod. Maray na hapon po, Miss Hanelet. Nakamatuan lang po. Yes. Pero dahil man magrayo sa artista, no? Pwede. Anyway, siguro bago kita magpuon kay mga mag-question and answer, pwede pong introduce ano ang Legazpi City Water District? Is it a government agency? And then ano ang pinakamandato
Good afternoon. Ang Legazpi City Water District po, na form po yan ka 1981. As in, ini po dahil sa nag-issue kay Conditional Certificate of Conformance number 173 and Local Water Utilities Administration, orang LUA. Actually, sa Presidential Decree PD 198, sabay po na kriniar ang mga water district sa buong Pilipinas, kasabay kang pagkriar kang Local Water Utilities Administration. Kriniar po ini por dahil tanahiling so pangangaipo na magkaigwa ki serbisyo sa patubig na magagamit sa domestic purposes. As in, kinakaipuhan ki partner o arm ang Local Water Utilities Administration. As in, ang Water District ang Legazpi saro po duman sa nakriar. As in, ini po dating magkasabay sa Dalaga Water District pero nabanga dahil kinakaipuhan, iba na po ang magmanihar kang water system sa Dalaga. Pinagkukonsiderar pong government-owned corporation Okay. GOCC. ang satuyang Local Water District. As in, siring kan mga ibang GOCCs, pinaghihiling na dapat nagkikita man ko ta. Pero sa ngunyan, nahihiling ta ang mga challenges na satuyang pigtatapar. Day pa man kami nalulugi, pero nangangaipo kimas nakulang tabang bako sa naduman sa satuyang pinagsisirbihan na konstituentes o sa mga paragamit kitubig, kundi sa mga interesadong mga national government agencies pwede man po magtabang. Sa 43 years na yaong kita, or ang Local Water Utilities 43 Administration as in Legazpi City Water District, ang tabang po sa Samuya, technical sana, as in pautang. Gusto ko po tawang kitsansa, ang mas haloy sa kuya, nagserbi sa Water District, si Ma'am Barbie. Maray na hapon po, Giraray. To add lang to the GM, nung pigmok na po ang mga water district, nag-start po siya as quasi-public na entities. But in the 90s, nagkaigwa ding kaso si Davao City Water District and nagi po kaming government-owned and controlled corporation. Kaya lang po, iba man po kaming klaseng GOCC comparatively to GSIS kunwari or PCSO, iba po ang nature mi. Saro kami sa mga government-owned and controlled corporation po na daing nare-receive na maski anong financial subsidy from the national government. So, kami po, ang nature of business talaga, kang water district is mag-provide kang water services sa territorial jurisdiction mi po, which is Legazpi City. And then, kung ano po ang samong makuang revenues, kung baga po sa madaling pagsabot sa satuyang mga paraantabay, pero yun na lang po ang paparulingon mi. Kumbaga sa diring kayo. Sa diring kayo. Sa diring kayo. Self-sustaining. Yes po. Self-sustaining, tama. Yes po. Kung ano ang income, yun yun ang po ang gamiton sa operasyon. paggastos po sa operation, pag-expand po kang samuyang mga facilities. And gabos man pong water district sa bilog na Pilipinas, which is over 500 po. Araw po kaya Yan ang nature. operation. Kaya po, kung sakali po na may mga major projects po, actually po si Legazpi City Water District, kang nagpuon po kita sa Legazpi mga around 300 connections lang po from the start. Ali po from Supig Apod po na Provincial Waterworks kang panahon. So na turnover po ito sa district, and then lakas loob po ang water district ito, nagutang sa luwa ning around 200 million in the 90s para po mailatag so kaipuhan na fasilidad sa water district. Ito na po sa pinakadakulang investment sa Legazpi pagabot po sa patubig. And then kumbaga po ito sa samuyang startup. And over the years po nag-expand kung ano po so revenues, parte po kato tigagamit para expand so sa tuyang sistema, tapos i-sustainer po sa operation, pambayad sa supply, sweldo, kuryente. So yan po ang mga
pigpapadumanan kan mga pigbabayad po kang konsumidore sa muya. And then po, may mga panahon na siyempre po si Legazpi madalas dalawon kay mga bagyo. So kung minsan po medyo nakakapos, igwa man po kaming set aside para dyan. And kung umabot po so pagkakataon na kulangon, araw po kang bagyong Ribing, bagyong Sisang, wala pong choice. Kadaklan pong water district, madalagan po sa luwa. Magkukuha po ng mga soft loans or minsan po mga short-term loans para po matapatan po sa proyekto. Para po, ang purpose po kato is pagdaig kasi naghanap ng other sources, tendency po kasi is tataas ang Demand. singil. Singil, Singil sa singil. kuryente. Ay sa Syempre, tubig po. sa And tubig. besides po, kundi may gibuhan kaskasan, rekasan ang pag-resume kan sa muyang mga facilities, mahalo yan man po so supply kan tubig sa tuyang mga konsumidor. Dahil maning Ayun. income ang water district. May income po, di po pwede dahil. Although po self-sustaining kami, we are required to also have annual income. Actually Hindi, po, ang gusto kong sabihin, pag nagkigong calamity, then Pag syempre napugol, so opo. napundo, warang Day income. income po. Pero Apo, ngayon tama may po. income. Apo. Sige so anyway, po. bilang sarong utility firm, dakul na problema ang inaampang kang water district. Unang-una itong insufficiency ng water Apo. supply. Apo. Lalo-lalo na po dyan sa mga alangkaw na lugar, Apo. dyan nakakaabot. Minsan itong mga quality kang tubig. Naku, minsan bako na tubig ang apon nila chocolate na daa or iced tea. Iced tea. Iced tea. And then itong hababa ang pressure ng tubig. So ano po ang ginigibo kayo ni sa tuyang water district? Sige po. Si Water District naman po, annually po, igwa kaming pig-apod na projects, programs, and activities po. And PPAs. igwa po kami, we are required to have at least a 5-year strategic business plan. Para piga-submit po yan sa Local Water Utilities Administration para po mailingan sa muyang performance. Tiga-rate man po at sa Tiga-rate, muyang oo, performance like any other government agency. Ngayon po, of course po, dako lang problema po nakikampang kang water district, especially po last 5 years po siguro sir, sabihin ko. Dahil dakul pong factors ang nakakaapekto kayan. But essentially po, ang profile kasi kang Legazpi po is para po tayong basin. Yeah. Diba po? Oo. Alangkaw po sa norte, then sa central po, then sa south Ababa. po. Tama. Admittedly po sa south, ang nasusurbihan mo pa man sa po is taisan, and may nga po siya fully nasi-serve. Okay. Kasi po, ang sa tuya pong sources, yaon po sa norte, sa paanan kang Mayon Vulcan. Yaon po dyan ang talagang source. Sa south po, may mga sources man, pero saradit po, dahil siya masusustain kung dakulo nun pong household. And pangduwa pong factor ini mga pighampang is that ang satuya pong facilities medyo tumatanda na din po. Siyempre, oo. Kasi nga it was built in mid to late 90s po. 90s. Ano po yung parte na kayo 200 million na loan? Opo. So mga dakol naman po kaming pinalitan, kaya lang po syempre mas luway-luway po na Panaubos. dahil panaubos po. So Okay. tiga ingwahan po yan every year. So mga paritiro ng asset kay puan po palitan. Panduwa po is that masasabi ko po kasi halos digdi po ako nagtalubo sa Legazpi. Waman po na factor so rapid urbanization Yes. sa Oo, Legazpi. oo, tama. So back then po kung pag-logo sa Water District in year 2000 po, may mga projections po kami ka na tigagibo, and sa base po duman sa mga nagkapirang studies, na-overshoot niya nga ni po so population projection na ginibo may and water demand projection nung 2010 po. So, Okay. makaskas po talaga. So, pagdakula nung syudad, and admittedly po, medyo naghahabol po kami sa ngunyan. Saro pa pong factor, pag-abot po duman sir sa quality is that talaga pong ang source tig-apod po yan kan mga Tagaluwa. Sabi ko po sa mga Tagaluwa na nagigibok ang pag-aadal sa sources mi. Kaya ko mga sir, ano po papwede tapang gibukon sa tubig? Ang simbag po sa ko, dyan ngayon sa Indo sa paanan kan mayon, dakol ngayon supply ng tubig dahil
may natural forest ka Opo, mo oo. sa mayon. Ang problema lang talaga ngayon nindo so quality God-given ngayon kumbaga ang apod ninda sir. God-given God-given na susupla. mataas po Source. talaga ang minerals nung dyan. So Tubig. iron, manganese, magnesium. Oo. So yan po dyan, so mga minerals. Yan po, so nakaka-apekto kang quality kang sa tuyang water. Pag-abot po sa capacity kang source, halangkaw po ang capacity actually. Kaya lang po, sa production po, mababa siya dahil po, dahil may ma-maximize, so isupply so tubig. Dahil po, kaya po niya ng additional water treatment po. Maagi po siya ng proseso, filtration, para po maali ta so iron, para po mas malinaw po, especially now po because nga ni of the growth of the city and so pag-asenso po kan mga tao masela na po bagang mga konsumidores no sir Siyempre, kitong oo. panahon sa bomba lang po ako nag-inom Nag-inom, tubig ngunyan. pakuluan mo ngayon po medyo Mineral na. mataas na din ang standard po so piga inguwi mo po yan in fact ay ano po pa sa ko po kay GM so mga plans po diyan sa muyang own sources sa treatment para po ma-maximize may source. Pero po yung tubig tangon yan, is it potable o bako? Ayun po, base po sa muyang mga pa-test po sa DOH. Potable po. Meaning to say po, Pwedeng dapat po magpasa siya sa minimum standard, Yun po. Philippine National Standard for Drinking Water. Comparatively, sir, in terms of quality na laog sa Philippine National Standard for Drinking Water and so Pasok. require po sa mga Yep. water refilling station, Pasado. mas mataas po talaga pasado ang standard nila. Pero pasado po pasado ang kita, ano ang mo, water standard. Although sabi naman, duman sa Okay. mga water refilling, so minerals, gano'n na mawara na, which is required by the body. Apo. Oo, tama Tsaka, mga Unlike itong spring water. Oo, so hali ngayon. Yaw pa dyan gamot. I-add ko lang sir na saro po yan sa mga topic of contention. Sabihon, sabi nga nindo, potable ang tubig nindo. Siyempre po, may kumpiyansa kami kasi may Siyempre, test may results. test. Oo, may Pero test. ngaya, ang quality nga kan tubig nindo, iko-qualify ko sir. Siyempre po, kung nagbulo sa gripo nindo, malabog, or yellowish, so or pinag-agihan. siyempre po, physically, wala man pong mainom kayan. So, ang Yun po gagibon, nga, oo. ang gagibon po kayan is kay po i-report yan sa Water District Tulos, specific na Okay. lugar so we can take action. Pero po nagbubulos po sa tubig sa gripo, malinaw po. Para man po kamong That's nahihiling na ano. potable. Opo, Pwede, po. pwede. Ako po, nagiinom po ako sa gripo po. Oho. Ay, So, pa lang yan ta brown or iced tea? oh, nata. Iyan po, sir, so mga sediments po yan sa laog kang samoyang tubo. Taigwa pa bagay sir ng mga so. okay. Especially po sa Pigagihan mga na tubo. harong po na luma na, kay itong panahon pa built in the 70s, 80s. Kaya ito po baga sir, pa man uso yan na PE pipe. Ang mga Ayun po. linya po, Oo ang mga nga. GI. Mga bakal. So may iron leaching po dyan. Tapos po, plus po, also, sa muyaman po, igwa man po kaming mga GI pipes na piga-limpyahan. Ayun po, And pag may activities po kami for repair, syempre po maputol, Yeah. maano. So may flashing activities po 'yan. Kaya lang minsan dai na siguro na ano kang consumer na igwang activity. So minsan mabukas po malabog sa tubig. Kaya sa muya ngani po pag-arog ka yan, dapat po mag apod tulo sa Report, office. oo. May time po na gambus ng barangay, naglag kami po ning ano Notice. ning placard. Nakasurat po Notice. so Mga contact hotlines. numbers kang Oo. kang Water District maybe ano po in the next couple of days we will again restore that mga nakapaskil hotlines. po o mga hotline po. Ayun, okay. Yes, GM. Aha. Dagdagan ko lang po Sige po. saro kan mga rason kung nata din nagkakaigwa kay mas malinig na tubig iyo ang kakulangan sa pondo para magkaigwa kay mas komprehensibong treatment facility. Okay. Sa 43 na taon kang Water District, Oo. daiman kita naka-invest kay mas dakula para sa treatment facilities. Pinagpupunan mi po yung na taon. Igwa po ki di man na kwartang na set aside pero kulang po. 30 million po ang satuyang inilaag sa Mabinit. Saro lang po iyan kan mga sources ta. Mabinit. Ang masunod, dapat ngunyan manataon kung nadagos po so pag-approve kang luwa kan sa muyang loan, igwa ko ta sa bunga. Pero kung day po na mangyari iyan, pipirsaon mi po na mag-utang bako sa luwa kundi sa bangko.
Okay. Por dahil ta iyan ang saro kan mga nahiling ni sa business plan na importanteng magkaigwa ki intervensyon. Ang pag-utang, sabi kang iba na tatama utang, ang apot ko man tadai. Ayan. Ang hapot kan tao, bako man kun pirang utang, ang apot kan tao, malinig daw ang tubig nindo. Yun, oo. Di kita pwedeng pumundo, as in magluya ang pagpursige. We have to be aggressive so that we can address these concerns immediately. Now, addressing it immediately doesn't mean that tomorrow or the next day or 1 week from now, it can be addressed. Bako man over. Makaskason it's tulos not, na it's matatawag not, yung oo. solusyon. Pinagplanuhan mi po ini, as in nagkaigwa po kami kay 5-year business plan. Wow. Pero magkakaigwa pa po kami kay 20-year master plan. Takon mag-abot sa panahon na wala na kami dyan, sumasunod po sa Samuya, Na dapat may sistema ng pinagsusunod as in direksyon. As in sana po, maging standard ini sa Legazpi City Water District. As in, gusto ko man sabihin na ang mga empleyado kan Legazpi City Water District, mga mararahay, may mga technical competencies, may mga leadership and management competencies na kung masusuportahan sana kan iba pang mga sektores, mas magiging epektibong empleyado kang gobyerno ang mga yaon dyan. Kinakaipuhan man po na hilingon sa samuyang relasyon sa PhilHydro. Por dahil tasinda, nagkaigwa ki 25-year contract to supply water to about 60%. Although Ang 60% ang requirements sa ng indang Legazpi. pinagtataod, Okay. day man kayo yan pinag-ururan, dapat yan 100%, pero 60% po ngunyan ang sa indang nasusupply. Kay puhan man po magtabangan ang LCWD as in ang PhilHydro, tangani na ma-improve so sa indang filtration system, as in iba pang mga kaipuhan indang gibuhon, tanganing makuha kan tawo ang tama na tubig na para sa sainda. Gusto sabihin serbisyo na that they deserve. Tama. Kung di po kita magtatabangan sa pag-ayos kay NEO, maabot po ang panahon, maski 5-10 years from now, iyo manggiraray. Igwa pa pong saro na dapat hilingon, so pigsabing kakulangan sa kwarta, dapat po ilingon ito kan mga stakeholders na garo ito cycle of underinvestment. Okay. Oo, pwede. Sa kada taon, ini ang problema, Oo. iniman sana po ang pondo. Nasusolusyonan. Sa masunod na taon, masakat, arang 28,040 ang samuyang nagparagamit. Consumers. Oh, wow. Kang Disyembre. Ang December. Ngunyan po, 28,142 February. Pero may 300 na luminaog sa CSD Opo. na magiging 28,400 na. Wow. Sa laog lang po, pirang bulan yan. Ang gustong sabihin, maabot po sa Nagdadako panahon na maski ang tubig na yaon sa mayon, kinakaipuan Bako, tapong sufficient. ayuson, i-harness, Okay. proteksyonan. As in, ako nga ni, minaapilar na bako man sa na lokal na gobyerno, kundi sa nasyonal na gobyerno, na kung pigahiling ninda ang anong ito, so controversial na issue kaso bago duman sa Bohol, Tama. dapat po Sa may heavy turismo. regulation man sa parte kan mga Mayon. protected area sa may mayon. Correct. Dahil apektado bako man sana po sa tubig, kundi apektado ang iba pang mga kaipuhan na industriyang dapat talaga na agrikultura as in infrastruktura kasi may quarry man po. Apektado man po ang water future kan sa tuyang syudad. Oo. Gustong sabihin, sana ang mga tao di naman magtapok basura. Simple lang po yan. Tama. Duman sa mga Oo, water tama. sources. Kaya na, no? Orso sa Correct. indang Puso Negra, ilingon maninda kung ito nasa standard, tangani po hindi makaapektar sa samuyang pinagkakwaan. Yeah. Kaya kami kikulbaan ta, maski Correct. subuyuan na pinag-aambog ta kay itong source na malinigon, masiramon pati, amis-amis pati. Opo. Sa spring. Dahil naman po ito mausto para sa kagabsan Sa ng Legazpi. Kagabsan, oo. Pero makakatabang po, tangani ma-augment ang pangangaipot. Pero duman sa mga kataraning na harong, permimi man po iyan nakakauron o nahihiling, pinaghihiling ta po so sa indang role
sa Oho, komunidad sa tanganing komunidad. magtabang sa pagproteher kang water source na ito. Alright. So dakol po kita mga issues na kaipuhan hilingon, Oho. pero saro duman na gusto ming resulta, iyo ang mapakaray ang water supply coverage, ma-extend ini o paduman sa Taisan, South. na matao pa ki 1,500 to 4,500 na para gamit. Okay. Kay how puhan do you mi plan to do that? Kasi sabi ba ganito, Iyo. ang source is from the north. North. And then Sige. ang Ang requirement ka on the paduman sa design. south. Oo. nag-ambisyon po kami ngunya na taon. Wow, that's Ay, good. ano po, Alright. Hindi man lang po mag-ambisyon. Oo, Kay libreng puhan ta mangarap, po maging mag-ambisyon. porsigido. Tama. Sa ngunyan po pinagpupunan ang tulong 1,000 cubic na cistern digdi Wow, po sa sain, may Marquez sain po. Street na nakatumbok po sa Guyam. Guyam. Okay. Pero kinakaipuan mi pa po, pinagpupunan naman po ang duwa na tangke Supply. duman sa taas kan Taguntong sa property Taguntong, dati kang Taisan. ni Tuangki na ngunyan Ay, oo, binakal oo. po sa muya binakal po kang NCWD sa Sirlito, Inda. hello. As in, naghihiling pa po kami ki expansion duman kan mga tangke. Pero ini po, pinagigibo sa ngunyan kan Legazpi City Government. For Ayun. 43 years, it is only now that the local Wow. government unit has substantially, ibig sabihin, has Kumbaga, extended their support to us. wow, oo. Ang figure po is about 110 million. Kaya kung sabi ni Ma'am Barbie na 1.5 billion ang kaipuhan mingon niya na taon, ang napupunduhan kan budget may Pero- 40 to 50 million sa nasa capex. Yari mo, Kulang mga pa. resolusyonan. Oo, Kaipuhan mi po kulang pa. kitabang kang Mga gabos. sektor. Oo. Ngunyan, medyo nao dyan nga ni kami. So sa muyang pipeline, ali duman sa PhilHydro, paduduman, uutangon mi pa sana po sa bangko. Kaya, pero day po kita pwede magtunong na maghalat na kung saan may kwarta, duman sa Saka, namahiro. oo. Habang nag-aanap pa po kami kay kwarta, pigpapagibutan na po sa mga kaipuhan sa ibang lugar. Gamit ang samuyang budget. Pero pwede pong, Ma'am Barbie, masundan kung ano man ang Apo, madagdag. Sige, sige. Siguro sa atyan pa rin, no? Apo, mabri. Exciting. Pag-ulayan ta kung ano ba Exciting. ibang proyekto para Yan, to oho. cope with the issues and concerns being raised. Yes po, siguro po mahanap Sige po, buhay. mahanap buhay na lang. Mahanap buhay. Sige. An oras hatod sa Indokang. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrex-cited Alaksan FR. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab, alagang Unilab yan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. New Predator Energy Drink. Rule your kingdom. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Hatod sa Indo kan Department of Social Welfare and Development Bicol asin sa pakikipagtabangan kan Radyo DCGB ang programang DSWD5. Ini ang programang matauning paliwanag sa proyekto asin mandato kan DSWD. Mga impormasyon na dapat maaraman kan publiko mapadapit sa serbisyo na ipinagtatao kan DSWD bilang saro sa mga social service arm kan gobyerno. DSWD5. DSWD5. Maghahatod kan mga naginibuhan kan DSWD sa Kabikolan. Ini ang programang magiging tulay nindo para makinabang sa mga pinaghahatod na programa kan DSWD. Marina, magdangog asin magpartisipar sa programang DSWD5. DSWD5. Digdi sa DZGB. DSWD 5. Madadangog kada aldaw ning Martes, alas 10 hasta alas 11 ning aga. Digdi sa DZGB. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mayong tusok-tusok. Sa tabang kan, vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Coco Martin po. Pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Maghaharap-harap na ang pinakamahuhusay, pinakamagagaling at premyadong mang-aawit sa kabikulan. Inihahandog ng Ako Bicol Party List ang mahigit isang dekadang pagtatanghal ng urugmahan, karantahan, asin tarabangan. Season 10. Sino-sino ang tatanghaling kampyon sa kids category, adult category, at pwede pa kami category. Urugmahan, karantahan, asin tarabangan. Season 10. Mahigit kalahating milyong pisong papremyo ang mapapanalunan sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan. Season 10. Mapapanood live via PBN DCGB Legazpi, Radyo Bicolandia, Bicol FM Naga, OKFM Sorsogon, Spirit FM Masbate, OKFM Daet at Radyo Oragon Virac. Urugmahan, karantahan, asin tarabangan. Season 10. Na-experience mo na ba ang ganitong energy? Energy! Naku, nag-crash! Eh yung ganito. Energy! Ay, palpitation! Baka di yan pang everyday energy. Dapat Healthy energy! Mag-Enervon! Helps unlock healthy energy na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Ikaw, healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw! Alagang Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Noong Speed Shop, punta
Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapang, sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Me Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Igwa akong may picture, toma na visto mo. Si Jessup Salceda, humilde sa mga tao. Si Jessup Salceda, ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Kahit to pa man, sagod mo niyan, itinatao, serbisyong tunay. Padabaan ka boss, yan nga si Jessup Salceda. Nanalo ako ng Hilux! Ako, Honda PCX! Share ko! 5 at 10 piso! Daming pa premyo! Lamang ang panalo! Mga kabarangay, si Heaven Peralejo to. Lamang ang panalo, Ginebra Ensenado 2024. Mas pinalaki ang prizes kesa last year. Bumili ng Ginebra San Miguel o GSM Blue. Tignan ang ilalim ng cup o selyo, magka-chance manalo at i-redeem sa redemption store. Lamang ang panalo! Sali na! Terms and conditions apply. See posters for more details. Promo runs from March 16 to June 30, 2024. Per DOH at PSFR permit number 0221 series of 2024. Drink responsibly. Aray! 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Trabaho. Ano ang latest? Ano ang latest sa mundo kan business? Ano ang latest sa mundo kan Kumalam kita business? dapat man. Okay man. We are open. Alright, Diyos maray na hapon po, Giraray. Minabalik kita sa programang Negosyo Time na, Miyerkules, alas 2 hanggang alas 3. Trabaho. Sa mga naghahanap po kitrabaho, magdangog po, tabi. Ang Kamsur Multipurpose Cooperative, nangangaay po ki Development Officer. Ang Albay Oriental Bazaar, located in sa Rizal Street, Market Site, Kang Daraga Albay. In need of cashier, bagger, sales assistants, maintenance staff, and of course ang Mayon Ice Plant Corporation located sa Anislag, Daraga Albay, in need of truck drivers, logistic specialists, and of course ang Daily Overland Freight Forwarders, in need of service drivers, waybill clerks, automotive mechanics, and HR generalists. So mga interesado po na gusto mag-apply, magduman na lang po kamo sa sa Peso Daraga Office, or pwede man po sa Legazpi City Peso Office, or pwede man po sa SLTCFI bilang Dole Job Placement Office po. Pwede kita po mag-refer sa mga kumpanyang nabanggit. Ngunyan po, pinapaisigararay ang good news sa mga gusto po mag-training na libre with allowance po. Punta na lang po kamo duman sa Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated. Magpalista po, hanapon na lang po si Miss Gia or Miss Dang para po sa seindong registration, and ma-enroll po kamo duman sa libreng training with allowance kang SLTCFI. So back to you, Sir Diggs. Okay, so mga naghahanap po ng trabaho, hero-hero na, tabi Yes. kita ng mga opportunities for employment. Mhm. Anyway, balik po tayo, mangyayari kita sa Negosyo Time na. Yes. So, mangyayari sa tuyang mga resource persons, Yes. GM Jesserico Talazar, Aha. Vice Mayor, and then of course ang
Si Barbie. Person na artista. Si Barbie Imperial Borromeo. Yan. Yan. Man magrayo. Ano? Correct. Sige po. Anyway, nasabi ta kato bago na ang sarap ka pinaka-mandate kang Legazpi sa City Water District is to ensure the Yes. supply of water sa mga constituentes, both commercial, residential. Alright. And siguro sa kamautan na magkaigwa kay sufficienteng tubig, naglaog ang water district sa Bulk water supply. agreement. Ano po nangyari naman? Because for so long, garo ito ang naging dakulang pag-asa na pigiling sa to yung mga consumers. Ano po nangyari naman? Para sa kaaraman sa to yung mga paradango. Yes. Apo. Kang naglog po ako sa Water District in the year 2000, medyo namamatian na po kato ang mga kakulangan sa tubig. As in, dakol na po kato ang reklamo na ang tubig na tig-supply kang Water District is bako maray ang quality. Yeah, Dahil po. nga ni po sa iron and araw po ang sinabi ni GM, kulang man po ang Matakla. treatment facility. Kung naramdaman nindo po kang time na ito, sir, in the late 90s and early 2000s. So sige po, baga pangan ang buro brown out ka Yeah to. po. So saro pa ito sa problema na dahil nakakadagos kan operation. But may kakulangan na po talaga sa supply. Saro po ako sa na atasan ka to na magibo ning feasibility study para sa water district. Naggibo po kami ng feasibility study para ipo-improve so sources. Kasabay po duman so pagdagdag ng mga deep wells sa tuya pong Runa, and then po po kami na maglaag ning tangking dakula reservoir 2,000 cubic meters saro po sa Bungayn, saro sa Mabinit, and po so treatment facility among other improvements po. So nakakasana po sa feasibility study, and then po 2003 po nalawas po nagkaigwa po ning pagdrill ning additional wells kasi nung naglaog po ako sa water district ang wells lang po kaato is 10. So anong po sa Bunga, and then po 4 sa Mabinit. So nung natapos po sa feasibility study, nagdagdag po kami ng well. So dati pong anom sa Bunga, nagi po itong 11. And then sa Mabinit po, nagdagdag ng 2 pang source. But it's not enough po na dinagdagan ta so source kasi nga ni po kay puan din ng treatment para po mahalik so ibang minerals. Luckily po, nagibuman po so 2 tangke na reservoir. Pero di na po inabot so paggibo kang water treatment facility. Kasi po in 2006, nagbagyong Riming. So pagbagyong Riming po, medyo talagang financially, dakol na damage po. So medyo financially challenged ka to sa water district kasi ang priority po, nagastusan ka ng water district is pag-restore kang so mga facilities po. So actually po, sa sources man po sa Buyuan, nabawasan po ito ning 2 source after Riming inanod po. So syempre po naging uwa kami na mai-restore mi so facilities mi, kaya lang po they enough, and they na din enough sa samuyang funds Mas surface water nagbago. So duman na po naglaog so gigibuhon ta mautang. Kung mautang po, that will probably take us a few more years bago talaga ma-implement so project. Aram naman po nindo sa gobyerno, dakol mo na nahagihan na proseso. So kayto po may novel idea na pwede maglaog ang Sarong Water District bulk water supply agreement. Actually po nung time na sa inception po kayan, 2 bidder po yan na nag-signify na pero I will not go into other details po kaiyan. Essentially po nagkalaog po kita sa kontrata sa bulk water supply agreement, and si PhilHydro po ito. Kasi ito at that time po, ito nailing kang water district na solusyon na para ma-restore sa service, makakupo sa demand kang water supply given na wala kami masyadong kwarta right after kang bagyo. In the first 2 years of operation po kang PhilHydro, okay man po supply niya. Kaya lang sabi nga ni po, towards the end of the second year, nag-iba po so raw water source so sa iyang profile, so sa iyang characteristics baga po na so characteristic ng tubig lalo na sa turbidity pag mauranon po baga
Nalabo. So mga nawalat po kang bagyong Rimeng, Residue. tiga baba Naglabog. niya. So Oo, malabog po oo, sa tubig, naglalabog. and the plant was not designed to handle. Ito Handle. pong dakulang. High Dumana turbine. po nagpuon so dakol na problema. And then Ayun. po almost annually po may mga pigibo man. There was a time na naglaga ni Isinda kay reverse osmosis na equipment duman. Ito pong sudakula ninda duman na tangke twice ninda ito tig linigan. But sa ngunyan po ang kigibo na ninda is maglaag na clarifier para sabi ninda maski mag-alang kaw so turbidity up to certain level kaya pa, pero during their presentation po kang project na yan nag-abiso man po sinda sa management and sa board gang water district na kada nga facility or equipment may design siya. Ngunyan kung lagpas na sa design day po talaga magana. Kaya po sabi ninda kaipuhan po na multi-sectoral po ang inbuelto para ma-sustain ta. Kasi po maski magibo kami ning facility kung data po regulate ang aktibidades sa taas kung sa po nag-aagi sa tubig gari may cycle lang po na yung manggiraray. Kung baga sa kamo nag-imuha ng mapakaray, siya man naman sa taas, dahil ng kooperasyon, nagiging bumangipaagi para lumala ang quality ng tubig. So, kaya ini po sir, sabi nga ni na multi-sectoral po ang engaged digdi. Kasi po syempre so sabi nga ni sir, so infrastructure duman, so agriculture kasi agriculture po saro yan sa mga sabing kabanga sa source ng tubig. Syempre, opo. Also po so sources of pollution kay puan po siyang ma-control po. So multi-sectoral po pero ini po so sabi ni GM na ma-come up with a master plan nasa may po yan saro yan sa mga target ni. Basically po ang pinaka main objective ka to is water security po of Legazpi City. Regardless po kung buton mi pa ni Sir o dahina. Kumbaga yun na po to sa standards. Kasi po lalo na po ngunya na nagbabagon sa tuyang panahon, climate change, El Nino. Swerte po nga ni kita sa Legazpi dahil kaya nga ni Sir masyadong except Igwamang kinagbaba, maski sayawa buminaba kini. Pero day kita nagkukulang kigrabe. Tama. Kaya actually so diyan po na sinasabi nindong master plan. Naka-incorporate na diyan o na-factor in na itong situation na pwedeng mag-pull out ang PhilHydro after 25 years. All scenarios po. They po piglag mismo na PhilHydro, kundi igwa lang po activities and intervention. Nagaroman sa na nagsasabi na we are preparing for any eventuality. Even for eruptions and other calamities. So sabi ko nga pinaka main objective po of the master plan is water security. Of Legazpi. Seguridad. Sa iba po na mga darakulang syudad or nagdadakulang syudad, saro yan sa mga main na pigatawan ninda ning focus dahil po sabi nga ni may El Nino or may La Nina or any eventuality po kita po baga may bagyo, may bulkan. So resilient gabos po itong mga risk factors po will be considered para po talagang masabitan na water secure po ang Legazpi. Okay. May hapot po ako. Looking at the supply kang water sa Legazpi, may sufficient source. Kasi we may have all the money. Kaya ba? Pero, dai palang ki source. I think Cebu is experiencing that bako. Balik maswerte po kita. Maswerte kita. Pero sa Legazpi igwa ba kita? Sige GM, go ahead. Kang inot po na pagtukaw ko pa lang last year, 2.5:1 ang ratio. Gustong sabihin 2.5:1. Meaning 2.5 po ang source capacity to 1 demand. 1 demand. Gustong sabihin 150% po ang excess na tubig. Ang apot nata din nag-aabot. Duman sa mga harong na kay na dapat. Dahil sa infrastruktura. Tapos under sa quality. Pangduwa, kaniniling ang computation kay ito, so PhilHydro nagtatao ki 36 million liters per day. O at very least 29 million liters per day. Pero sa totoo lang, ang pigtatao ninda 16 million liters per day, nagtataas man, nagbababa. Okay. Gustong sabihin, kay puwantang akseptaran sa realidad na
na igwang kakulangan pag-abot duman sa satuyang partner, ang PhilHydro, water na kulang man ang nadodro na tubig, tapos na po proseso, kaya kinakaipuan, pagilingon taman, kung paano kita magtabangan na magkaigwa na namang kimas na kulang itatao. Ngunyan, taban, pigiling mi, ito so naging basihan mi kang pagsabing isakata ang tubig sa taisan. Sabi nga ni namang Barbie, siya po so nag-advise sa mo sa engineering, maski paanong gibuon ta dyan sa bulod, ang nadodro na tubig kulang man. Dahil sa klasikang daga, tapos sa klasikang vegetation as in, so iba pang factors. So, sabi mi, dapat magkaigwa kita at least 70% na hali sa sadiritang sources. Okay. Ining sa PhilHydro, warang maraot, kung maglaag man kita, kipanibago pang bulk water. Nata kita kaipuhan magkuaki panibagong bulk water. Paano kung magpalyar ini? Tama. Saan kita Kumbaga madalagan? visionary, Pero kung ako sana po, kang primerong taon, abo ko po kuta. Dahil aranta na po ang experience sa may partner. Kung maluya ang pagmanihar mo kang kontrata, pirming nalulugi kita. Pero depende man po kayo din sa kondisyones. Kaya lang, kaya ta daw magluwas ng kwartang bilyones. Yan ang hapot. Kaya po kita napapaduman sa punto na partner kita sa pribado. Por dahil kakulangan kang kwarta, kakulangan kang rekursos, teknolohiya, asiniba pa. Nangyari po yan sa MRT. So MRT, desperado kita magkaigwamang kirilis, light rail, inagda sa mga investor na lumaog, ginaranti, may sovereign guarantee sa loan, may guarantee pa sa profit. So maski elevator, din napigayos. Maski escalator, din napigayos. Maski bagon, din nagdagdag. Nata, may profit man ako, 50%. ang income. Iyo man baga sa MWSS. Naglaog man po sa duwa. So Maynilad and Manila Water. Uminabot sa punto na dahin ng tubig ang Manila, mabagsak ang ekonomiya kung ang Manila apektado, desperado sa gobyerno, nangagda kay investor, luminaog sa duwa, ay di masiramong baga po sa resulta, may tubig na naman. Ang problema, taso kontrata, minsan, mas nakakiling sa inda. So, di man po kami nagsasabi na abo ta kay pribadong partner, sana magayon sana ang kontrata. Na di man kita madanyar ang kimaray. Tapos sindaman, mag-profit man. Alangan man maglaog sinanday sinang profit. So we are now studying our different options. Sige po. Duman sa initial agreement with PhilHydro, dahil sindaning minimum guaranteed volume? Sige may ba? ano po sa kontrata po, ang nakalagpo duman, dapat ma-supply sinda ning 20,000 cubic meters on the first year of the contract. First 2 years. 20,000. 20,000 cubic meters per day. Cubic meters. Cubic meters per day po. Per day. Minalas On the po first 20 million liters per day. Apo. Tapos po, on the third year po, dapat ma-supply sinang 22,000 cubic meters per day, third and fourth year. And then po, annually po, magtataas po ito na sa indang ano. But araw po konting sabi ko, usually po baga mga gobernong ahensya pag naglaog sinda sa wrong agreement, siyempre po so ideal scenario ang hihiling ninda. But ang ano talaga po diyan sa detalye pagka aralawig ang kontrata, in the middle po, dahil mo man talaga masabi kung anong mangyayari. So sabi nga, tama po si GM, depende po talaga sa pag-uulay kang kada partido. So dapat po, maray ang ururo, nagkaintindihan po. Na may mutual cooperation po duman para po maiwasan so mga na-experience ni sangon yan. 36 million liters per day na po ang nakalaag kung tusunodun ta so, sa annex na naka-attach. Day man po ito masasupply kang PhilHydro. Pero sabi nga ninda, pag naayos ang clarifier, magigibo ninda. Dayon man dapat kita magkurutsaan. Pero dapat tanggapunta ang kakulangan. Yes. As in, tawan taki solusyon. So, pinag-aagdami po ang PhilHydro na magtukaw sa Samuya, tanganing sabay ming hilingon kung ano ang mga kaipuhan, tanganing magtabangan. Tabako man kami ang nagsasuffer tapos hinda. Correct. Kundi mga pinagsisilbihan na consumidores. Gano'n man saan ang nagsabi ka, totoo po ito, so chemical analysis, ipapod ka, biophysical and chemical analysis kan tubig, aramta na kaya man sana safe, warang bacteriological test pa lang. Okay. Siyempre, taklinorinate mo.
Siyempre, ganun so bakterya. Pero siya mainom kan iced tea. Ngunyan, ang apot. Oo, tama. Akseptaron ta na may pagkukulang kita. Nakalaag po yan sa plano. Okay. Rekognisado mi po yan. Sana day man magsabi sa tao, sabi nga nindo, arugan, iba ko man pala. Akseptado mi po yan. Pero pinagigibuhan mi po kiparaan. Solusyon. Tangani, mas maging maray. Maabot po ang punto na mas ma-engage pa po kami sa luwas sa mga tao mismo. Takunday sina nakulaong pong tabang ining pinagigibon nindo na pagtabangan kami na magkaigwa kay exposure digdi. Ta importanteng may direktamenteng pagkaaram ang mga tao. Tangani mahiling maninda kung ano sa role ninda. Saro, for example dyan, dakol na kitang na-discuss. Ang non-revenue water, so nawawarang tubig. So pinag-aabas na tubig, kataning ninda, di maninda aram, yao na palang sirarong kantubo ninda. Meron naman. Kuminsan man po sa mga leaks, uminabot po sa puntong 42% ang nawawara. Wow. Ngunyan po, 34%. Gari systems loss. Ang 34% sa ngunyan, kasi Nawawara. nag-42, 38, Di 36, nasisingil. nag-31 pa nga kan January, kampagkalaog ko po, 42 talaga. Tapos nagbababa, mataas pa kidiit. Ang 34 million sana po, 34%, 6 to 7 million na po yan, na nawawara kada bulan. Cubic. Na pesos. Na pesos. Okay, convert. Gustong sabihin at the present rate, kung iyan ko ta, maski ka ba nga alamang na converter sa revenue water, di man po magsasakit na maray sa pag-finance kaining mga proyektong ini. Aram po nindo ang profit mi last year is only 10 million. Wow. So how can you even expect, although that is not the gauge of infrastructure efficiency, and ang sabi ko sana, with that kind of profit, what kind of infrastructure, capital expenditure investment can we have? So, we are not desperate, there is still hope. Pero ang gusto ko lang sabihon, di pwedeng magtukaw-tukaw sana. Kaipuhan ta maging agresibo. Ako di man ako masyado nagpaparataas ki boses, pero kung minsan, di man ako nangangatarog. Siyempre. Tadakulon po kaming pigahiling, mas kidigdi. Oral daw po, igwa po ki-text, kasabay na po dyan ang makulog na mga text. Sabi ko, di mi yan pinagbabawalan. Por dahil iyan sana ang paraan mi na magkaigwa ki connection sa mga konsumidores. Tangani maaraman mi ang sa indang namamatian. Yan po, sa kadakol na iyan, igwa po dyan ki mga umaw, igwa man po dyan ki mga mararahay. Arog ka ini, malangka taisan. Ano pwede magpa-connect. Pwede magpa-connect ng water supply place sa amin. So, amak mo, sa Malangka, kami nagkakuha kan source, pero may saraw naghahapot na taga Malangka, pwede daw magkabit. Nataday kami nagkakabit. 630 lang po ang konsumidores miduman. Ang tubig na pinagdodromi, dahil nga ni usto sa 630. Kaya po kita nagkakaigwa kay paproyekto dyan. Saro pa sana itong random na binuksang kuha. Sa rural daw po, nakulon po yan. Monitored po kan CSD, Ninda, kami, as di ba pang departamento, pero kinakaipuhan po, sarapay po kitang mahiro. Tama. So anyway, what is important at this point is recognisado kang Legazpi City Water District so mga pagkukulang, so mga diferensya. I think everything will start from that. Because kung daing acceptance na araw kayo niya ang sitwasyon. How can we move forward? We cannot move forward. How can you think of possibilities para maayos? The good news is, yan ang good news. Sige. We have a lot of projects that is now supposed to be done this year and next year. Wow. And hopefully it will have impact on the manner in which we are giving the service to the people. Ayan. And igwa po, pwera po kan sa mabinit, piga-push mi man po na magkaigwa ki tulong pipeline projects. Sa dit iyan, ikumparar mo sa pangangay po kambong Legazpi. Pero sana po madagdagan mi. So sa muya pong naantalang pa proyekto di sa may binanwaan, tanganing kumusog po ang puro. Okay. Kulang na po ang tubig duman. Kinakaipuan po may mas magayon na design malumoy sudaga, sabi kang structural engineer. Imbis ng budget ming diit, maabot po 30 to 40 million kung sa muyang hihilingon so pile ano nga po kayo? Foundation. So, dahil man po yan nalilingawan, kay puan mi lang po na ayuson so intervention tanganing tugma
Ang kwarta pong pinagbabayad ninda sa muya po niya nasisiguro na nagagamit sa tama. Wow, that's So, good. Anyway, Sir Diggs. Pero gusto mo pa mangkutang experience lang Halabaon. kita ka mga parang ni Correct. Henry Maceda. Correct. So at this point siguro kaganan nila kamuki short na parting words. Parting words. Basta po sa ngunyan po ang bottom line po talaga, ang vision po talaga kang entire organization of the Legazpi City Water District is pasiring po kita duman sa water secure na Legazpi. It will take a few more years, probably 2 to 3 more decades. Pero po, arog po kang sinabi mo po, Sir Rod, kami po may pag-accept and pag-recognize kang mga pagkukulang sa muyang serbisyo, sa supply. And bako lang po tig-accept me. So, nahiling ming pagkukulang. But may nakalatag na po na plano, na 5 taon na plano na ini po piginguwahan mi na ma-implement. Yes, there is that cycle of sadit na investment and medyo may underinvestment po, kulang po ang kwarta, pero pati po ang pag-source ng funds, iniinguwahan mi po all towards po, duman, pasiring pirmi duman ang goal ta na maging water secure po ang Legazpi. Wow. That is really the vision of LCW. Okay, sige GM. Makagaan buot yan na madangog na igo pa ng plano ang Legazpi City Water District Yes. para sa mga konsumidores. Yes, GM. Gusto ko lang po ipaabot sa gabos na mga taga-Legazpi na pirmi po kami nitututok sa serbisyo kan Legazpi City Water District ang kaning ma-improve ni. Kasabay mi po kamo sa pag-asigurar na may magkaigwa kimas maray na water future ang satuyang syudad. Ang investor apektado, ang kalusugan o apektado, kapalibutan apektado, maski pag-eskwela apektado, ang ordinaryong paglaba apektado. Kung may investment po na may lalaag digdi sa water supply system, makakatabang man po sa ibang sektor, sa turismo asin iba pa. Pagtarabangan ta po na magkaigwa kimas magayon na koordinasyon manungod sa tubig, bako sana ang LCWD kundi ang iba pang mga ahensya asin sana so sa tuyang vision sabay tang tutunguhan. Salamat po tabi asin maray na hapon. Okay po, Sir Diggs. Salamat po kay Sir Henry. Salamat Overtime na di. Overtime na kita po. Sa tuyang mga resource person, Yan. at least natawan ng kalinawan, natawan ng asigurasyon ang sa tuyang mga paradangog na may pigigibong aksyon para matugunan ang pangangaipo sa water security. Lalo-lalo na po na nagpaparadakulang negosyo, nagdadakulang mga turista, nagdadakulang requirements para sa tubig and other utilities. So, again, tapos man po kita sa ito yung programa. Pero mahirlingan po kita sa next week alas 2 hanggang alas 3 every Wednesday. Alright. Thank you, Antoinette Roldan and Pedro Bitancor and sa mga nagmumonitor po sa DCGB News Online. Okay, Maray na hapon. Water is life. Thank you, Water District, Legazpi City Water District. Kulang pa rin.